Magandang araw po sa inyo lahat. Si Mentong po. We're back here with you February 24, one day before the 35th ba? EDSA Uno celebration daw. Na kaninang hapon po ako'y nagtatawag ng mga EDSA Dos fan tulad nila Linggoy Alpuas at iba pa. Yung mga dilawan talaga hanggang ngayon dilawan pa rin. Hindi nila malaman kung merong celebration sila. Meron din tayong na-download na isang anunsyo kasi meron kasing official na mga commission nata, no? Commission tulad ng Commission on National Arts and so on na itinatag noong panahon ng mga dilawan na ito ay official holiday at may official na institusyon na nag-aalaga, nag-ahanda para sa celebration nito. Pero malinaw naman po na wala na pong dahilan na nakikita ang taong bayan na mag-celebrate po nitong EDSA Uno. As much as I would like to see a celebration and see that faces that maybe we could like to criticize, wala po ata talaga silang ilulunsad na celebration. Meron isang Facebook post, mamaya makikita po ninyo ay aking pinotoshop. Nasabi sa iba't ibang lugar daw ng bayan merong ilulunsad o gagawing celebration. From a certain Garda World na website. But I don't even know kung lehitimong website yun. Well, we're preparing to see tomorrow how small it is because every year lumiliit yung celebration po nila at itong nakaraang especially after 2016, 2017 pahina na ng pahina ang attendance. Even before that, nagkahiwalay na sila Ramos, sila Enrile, Cory nawala na, ang mga second stringers na lang nila ang dumadalaw ng EDSA One celebration noon. But talagang wala na po tayong nararamdaman anumang init sa taong bayan at sa kasaysayan, sa buong bansa. Wala na po tungkol dito sa EDSA Uno. Meron lang yung mga Amerikano, gumagawa pa rin sila ng regular tuwing malapit na itong EDSA Uno o birthday ni Marcos o September 21, September 11 ba? Or August 21, yung Ninoy Aquino anniversary, etc. Tuwing may ganyan, ang Amerikano maglalabas ng isa, dalawang mga artikulo laban kay Marcos. Itong ngayon, meron na naman. Ewan ko kung aking hinanda yung photo niyan, but maybe we can take a look a little later on. Makikita po natin itong propaganda po nila parang makina po yan. Nakaschedule na lahat ng mga ilalabas nila. Parang propaganda din laban kay Duterte, propaganda laban sa China, paulit-ulit, meron talagang bagong ilalabas sila. Yung iba luma naman na inuulit-ulit lang nila. But before we go into that EDSA Uno celebration, babati muna tayo kay Inday Lidoy at saka si Antonio Miguel Carlos kasama po natin parehong bumabati po ng good afternoon. Kanina alas 5 tumingala ako sa Palangitan at nakita ko labas na po at alas 5 ng hapon pa lang ang buwan. Napakaliit pero labas na po ang buwan. Sabi ni Antonio Miguel Carlos, magandang gabi po, Mentong. Matindi po talaga ang mga kano, may hinihimas na tuta na taga-Pasig. Maaga naghahanda ang mga Amerikano and makikita natin very strategic. Hindi naman talaga kasama pa sa 2022 election itong kanilang inibilog na ang ulo at inihahanda na sa imahen ng para sa publiko. Pero nag-iisip yan ng 5 years from now matapos ng 2022 election. Baka yan ay magamit na nila at iba pa. Ang attitude ng China sino man ang mamuno, kakausapin nila, may mga programa para sa kaunlaran at sa ganyang paraan paniniwala nila lagi naman makikipag ayos ang sino mang kausap
dahil mutual na pakinabang naman lagi ang pinag-uusapan. Well, we'll talk more about that as we go on. So yan nga, tiyempong-tiyempo, si Giancarlo Iway, may tanong siya, what can you say about this tungkol sa pharmaceutical na naman? Si Gian may imbitasyon sa akin tuwing Biyernes ata, meron silang Zoom meeting. Pagkakataon na nasabihin ko na lang, hintayin ko na lang ng MGCQ, yung moderated, tama ba? Moderated general community quarantine na luluwag na po at pwede na magtipon-tipon ang mga grupo sa mga restaurant and so on. Ako na lang mag-iimbita para sa mga nakakabata sa atin tulad nila Giancarlo Iway sa diskusyon. Kasi mahirap po sa Zoom kung marami pang kailangang i-flesh out ika nga na mga parameters, yung ground rules, diskusyon at analysis. Importante sa akin ang mga kabataan dahil nga yan ang iiwanan natin ng ating mga ranasan na mga pagkakamali sa ating pananaw. Yun ang unang nasa isip ko. Marami tayong naging mali sa ating pagsusuri sa nakaraan. Kaya marami din tayong natutong wasto at makatotohanan at pwedeng magamit na gabay ng mga susunod na saling lahi. Alam po ninyo, bago itong at simula po ng ating diskusyon, nood po ako ng ilang mga episodes ng Sadhguru, isang Indian guru, pero mas bata sa akin. Pero marami ding kaalaman galing sa kanyang pag-aaral ng Hinduism, at saka yoga. And so naintindihan ko rin yung mga sinasabi niya at sinasabi nga niya na doon sa episode na yon, bawat araw ay napakahalaga kasi bawat araw, of course, yung figure niya binunot lang niya sa hangin. 1,000,000 ang namamatay kung tayo ay araw-araw at tuwing umaga tayo ay nagigising, we should be very happy and very thankful and very serious about the day to do what is good and important and valuable kasi nga nagising tayo. Kahit na yung mga nakakabata, don't be too sure about waking up every morning. So every night, think about your day. Did I do the best that I could do? We're not all going to be heroes. We're not all going to be great men as perceived by the public. But let us be great men to ourselves when we think back. Ano ba ang nagawa ko? Paano ba ang pagtuturing ko sa kapwa ko itong araw nakaraan? Sa lalo-lalo na sa mga mahalagang tao sa buhay natin, bawat individual, and so on. So mahalaga po yung kabataan sa akin. And I want to meet them, I want to talk to them, I want to discuss with them. Yung may mga paniniwala, halimbawa sila Gian, na yung vaccine ay isang big conspiracy and a big hoax. Ang natanong ko sa kanila noon, ilan sa kanila, ay kasama ba dyan sa conspiracy? Kasi the assumption is American hoax. Kasi American pharma, and so on. Dr. Fauci. Sabi ko, kasama ba dyan ang Russians at saka Chinese sa conspiracy? Walang sagot po. As I explained before, medyo digress ako dahil mayroon pang sumasali as we are discussing. Maaaring may conspiracy po dyan. Maaaring merong totoo na ginagawa at nangyayari na hindi kasama sa conspiracy. Merong mga sincerong efforts at solving the problem. At kahit may conspiracy, may totoong namamatay galing sa virus. And I think the latest information that we can say lends more weight na ito ay maaaring isang semi-conspiracy galing sa Amerika. Hindi ko sinasabing mga Amerikano at galing sa Amerika. Baka may mga ilan sa loob ng kaloob-looban ng mga may hawak ng poder na hindi man lang kilala sa publiko na nakita ang oportunidad at ito'y ikinalat.
Kasi kung ang Amerika mismo ang nakahandang magkalat po niyan, yung buong American government, no? Handa din dapat silang kontrolin ang backlash po nito, yung pagbalik sa kanila. Hindi handa eh. Talagang nataranta sila eh. So ibig sabihin maaaring merong mas maliit na grupo sa loob na gumawa nitong conspiracy na to na akala eh kayang-kaya lang ng Amerika at hindi babalik sa Amerika. Eh nawalan na ng control. Dahil sa China, naging matagumpay ang pagkontrol nila, ang target ng China. At ang sinasabi kong latest information, kaya ako'y tinitingnan ko po yung American inner sanctum. Ayaw ko gamitin ng deep state kasi mas malaki pa nga ang deep state kaysa dito sa inner sanctum na to. Nagamuha nito na hindi man lang alam ng kabuuan ng deep state na nasa looban ng buong gobyerno at power structure ng American society. Kaya talagang nagkakagulo ang Amerika at nasira yung buong American economic condition dahil dito. Papayagan ba nila yan? Hindi. Pero ano yung impormasyon? I don't know if we played. I think we played it in one of our episodes ka Diyos, di ba? Yung Fort Detrick at yung Springfield, yung community around Fort Detrick, nag-clamp down. May Russian, di ba, pinakita na natin, no? May yung Russian news reporter na nilabas naman ng CGTN, yung Chinese news media. Last Sunday, mamaya, as a ending natin, patugtugin natin dito sa Wednesday, baka hindi napanood ng iba, no? If it's still there, no? In-interview yung mga taga Springfield kung saan nakalagay yung 40th. Walang gustong magsalita. Walang residente na gustong magsalita. Matanda, bata, workers, wala. Hindi tulad sa Wuhan, China, binuksan ng Wuhan, ng China, no? Yung Wuhan, yung buong probinsya, yung Hainan Market, yung Wuhan Lab, binuksan. Yung hotel, lahat, pinasukan ng mga international WHO mission na nag-imbestiga doon. At walang reklamo. Ang lahat ng mga miyembro, may Australian, pinuri pa ang China, may American, may Canadian, mga matataas na opisyalis dati ng health departments nila, and so on. Bakit dito sa Fort Detrick at Springfield ayaw magsalita? Inutusan na magsalita. Sarado yung laboratory. Nung Abril pa ng 2019, sinara na, Abril if I'm not mistaken. Ayan po yung inilabas ni Ka Joshua, yung ating pinakita nung nakaraang linggo. Why all lips sealed around Fort Detrick, sabi ko. While WHO clears Wuhan, China. Kinlear na ng WHO China. Ang sabi ng WHO, because in very scientific terms, extremely unlikely. Alam po ninyo sa scientific term, they never say 100% sure. May 99.9999999% sure. At dahil may 0.0000001% na pwede pang may bagong impormasyon pumasok at bago yan, sinasabi lang nila unlikely. Ito extremely unlikely na ito'y leak galing sa Wuhan, China. So, hindi po conspiracy ng lahat. Hindi conspiracy ng China. Hindi rin conspiracy ng Russia. Hindi rin conspiracy ng buong Amerikang gobyerno. Mukhang conspiracy sa loob ng kaloob-looban ng power center ng Estados Unidos. Na maaring dahil nakita nila, nagkaroon na ng problema, may leak doon sa Detrick, sinarangan nila, kinontrol nila, hanggang kaya nila. Pero naisip nila, meron palang Wuhan Military Games sa Oktubre ba o Nobyembre 2019. 6 months later lang. Bakit hindi natin padala ang ating mga sundalong na infect na nito? Yun. Posibilidad lang yan. And being scientific, we will also say, likely lang ito. Likely until we have more evidence. Pero likely, lalo na nagiging extremely likely ngayon na ito'y ginawa at nanggaling sa US dahil dito sa nakikita nating pananahimik, pagsasara
pagbabawal na mga bisita, pananahimik ng lahat ng mga residente sa paligid ng Fort Detrick. May nag-utos niya. We did not intend to discuss this, but anyway, mabuti naalala natin para doon sa mga hindi nakapanood nung linggo sa ating RP1, ang maestro at iba pa, yung Talk News TV po natin sa on radio, ay mapag-isipan, mapag-aralan, mapag-isipan din ninyo. Bumabati din tayo kay Marial Bog, Bog, and then let me see. Johnny Ferreras, magandang gabi po. Mentong ng uuto na naman ng mga kano. Dami na nagugutom sa US, kawalan ng trabaho, bagsak ang ekonomiya, magawa lagi sila ng gulo sa mundo. And hindi pa po dumarating yung bagsak ng US dollar at US financial system. Yan po ay maraming nag-aabang na po. Maraming eksperto na nag-predict na po na itong taon darating yung financial collapse. May sumagot kay Mariel P. Bog, matagal na third world country ang US. Relatives ko doon, naghihirap sila. Sabi dito, sino pang sumagot sa kanya? And si Johnny, replying to Johnny, si Mariel B. Bog. Ayun. Si Johnny Ferreras, halatang halata ang FDA, Food and Drug Administration. Okay, and dito naman sa YouTube, mababati tayo kay Julie Merano. Good evening. Julie Astro Ayumi comments, ano po ba itong balita na gusto nila Lacson at Bello magpadala daw tayo ng maraming nurse sa UK kapalit daw ng vaccine? Ganoon katotoo. Yan din ang nabasa ko at natawa ako doon sa proposal na to. Aywan ko lang kung mangyayari ba talaga ito. Hindi na kailangan yung UK vaccine. Unang-una yung UK, anong vaccine po ng UK? Nagkakandara pa ang UK na makakuha ng mga vaccine galing sa US at sa Europa. Of course, sa kanila yung Oxford AstraZeneca vaccine. And of course, they're doing better than the US sa kanilang vaccine rollout. At marami nang nabakunahan. Pero sa production level, yung Chinese vaccine lang talaga ang nakakasigurado na makaka-deliver sa mga commitment nila. Dahil yung isang kumpanya lang, ang Sinovac, if I'm not mistaken, 1 billion po ang production target nila at promise itong 2021. Nandiyan pa po yung Sinopharm at CanSino, yung Canadian Sino joint venture. Sa China din po yun. So hindi lang po mga Chinese purely yan. Yung iba may mga joint venture. And dumating na po yung 600, mamaya may ulat po tayo, 1,000 doses galing sa Sinovac. Nagkaroon lang ng kaunting technical issues dyan sa Philippine Vaccine Panel na pinamumuno ng FDA dito. At we will discuss that. That's my article po sa Sovereign PH itong darating na mga araw na to. Nasumite ko na. Si Paulo Antonio Pineda, Mentong, may naalala ka bang mga detalye kung paano nakuha ni Marcos ang Philippine Airlines or Philippine Airlines PLDT at paano napunta kay Benedicto yung Lopez Sugar Industries? Well, yung Philippine Airlines, naalala ko, TODA ang dating may-ari niyan. Again, financially bumagsak yan. So, syempre, gobyerno ang pumasok na naman, support it, and later on, binenta naman ng gobyerno sa isang intermediary muna and then kay Lucio Tan. And yung Benedicto, yung Lopez Sugar Industries, ganyan din po. Yung Lopez kasi, maraming pinasukan ng mga utang. And in 1970, bumagsak po sila, 70-71, liban doon sa political fight with Marcos, bumagsak din talaga ang mga Lopez dahil sa mga dollar loans nila. At nagkaroon ng oil crisis at
ibang mga crisis na pilitang mag-devalue ang Pilipinas kasi nga wala naman tayong langis at that time, ano? And so kailangan natin ng dolyar para magkaroon ng langis. So na global naging demand para sa dolyar para bumili ng langis na tumaas by 10 times ang presyo. Ano? Yang nagkaroon ng jeepney strike noong 69, 68, 70, babatuhan na ng mga bus ang mga jeepney drivers doon sa EDSA, nanununog na ng mga bus kasi hindi sobrang tumaas nga, hindi na sila makapagpasada and so on. Sumama na yung mga komunista, yung Stone, yung KMU, yung kaming mga moderato, may sariling grupo din kami, tsuper, ang mapagsat, malayang pagkakaisa ng mga tsuper, etc. etc. Someday siguro we will go back to those. Maybe in January next year, every year maybe we should review yung January yung tinatawag na storm na first quarter storm. And so there's a lot of history to that. So talagang ang mga Lopez ang siyang bumagsak at humingi ng tulong sa gobyerno, pinunduan ng gobyerno, binili ng gobyerno ng PAL, and then the history of that moves on. But that's how it happened. Okay, si Julie Merano, everyday po ba ang programang Power Things? But tuwing Wednesday ko lang po nakikitang live ninyo. Tuwing Wednesday lang po ang online po natin. Yung ibang mga programa natin ay linggo naman sa RP1, sa radyo, na live din live stream din sa YouTube at saka sa Facebook page natin. And then yung may tape show tayo sa One Media Network. Ito po ay satellite cable na may 1 million subscribers all over the Philippines at free TV po ito sa Central Luzon, sa Pampanga, sa San Fernando, Pampanga, sa Cagayan de Oro, Davao, and several other cities around the Philippines. Pero itong buwan daw, itong Pebrero, palapit na po mabuo ang Pebrero, magiging free TV na dito sa Metro Manila. We're waiting for that, no? Dahil may bagong antena ang One Media Network sa Cavite, sa Carmona, Cavite. At magbo-broadcast na live TV, free TV sa buong Metro Manila at National Capital Region sa Channel 45. No? So I'll keep monitoring this development and I will announce to you kung andyan na po. Si Mahal Kain, may PhilAm po na tuhod ng pulis. Ayun, mamaya kasama sa report po natin yan. Sa Amerika at naging sanhi ng pagkamatay nito. Ingay po ang US officials pag pulis natin ay war on drugs. Gusto pa tayong isanction pag sila tahimik lang sa brutality. Ito po, ilang episode na po natin inuulat yung mga racist attacks on Asians, pati Pilipino, kasi akala nila mga mga Chinese o Korean o other Asians yung mga Pilipino. Kaya yung mga Pilipino na sobrang sumasanto sa mga puti o Amerikano in general, medyo i-review po natin yan at mag-ingat po tayo na lalo na yung mga sabay nanlalait ng ibang mga Asians. Tayo ay Asian, tayo itsurang Asian. At ang totoo, ang mga ugat natin po galing sa same racial roots, ugat. Hanggang sa Polynesia po, abot po ang ugat natin. Anyway, Adish Reshiram, anti-corruption champion, sira ulo pala itong mga puting unggoy. Sila nga, di nakakorrupt. Ayun na nga, Pinakorrupt sa buong mundo. Legal nga ang corruption sa kanila. Ang tawag nga nila dyan ay lobbying. Ginagago nila tayo. So po yan, and for hundreds of years, 200 years, 300 years, sila, and then the Americans later, then the British, and later than the Spanish and the Dutch,
Sila ang pinaka-korupsyon ng imperialismo. Diba? Paulo Antonio Pineda, Mentong, nabalitaan mo ba itong Lionel ay pinakain ng pizza, pinainom ng soft drinks ang justices para pumabol. Gusto niya i-dismiss ang election protest, akalain mo parang bribery. Well, ngayon ko lang narinig yan at interesting. We can analyze the case, no? From Grace Trapo, from YouTube, Grace Trapo, number 2, halatang alaga ng dilawan in case na hindi tumakbo si Sara Duterte. Yellow survey. Yan ang isang puntos na gagawin ko nga mamaya sa ating pag-analyze ng Okta survey. Bakit? Sino ba itong Okta survey na sabi number 1 si Sara, number 2 si Po, hindi ako naniniwala number 2 si Po. Magtanong-tanong po tayo kung ilagay natin mga pangalan. Mas malamang na mangunguna si Pacquiao dito kay Po. Mas malamang mangunguna si Bongbong dito kay Po. Pero ito, ang intensyon nitong survey, Okta survey, ay mailabas lang palitaw ang pangalan ni Po. Kunwari, number 2 lang nilalagay. Promotion na yan, dahan-dahan. Very sharp din si itong nag-text nito. Arnold Hoson, good day, Mentong. Dito kami sa UAE. More than 4 million na ang nakatanggap ng libreng Sinopharm vaccine at no adverse effect to anyone. Yan po ang ating sinasabi. Yung konserbatibong pamamaraan sa paggagawa ng Sinopharm at Sinovac, yung inactivated virus, ang pinaka-safe po. We'll go back to that later on. Jeneline Milante, hello po, watching from the Damam, KSA. Mabuhay po kayo. And Chief Mali, sa lahat ng... Chef Mali, I'm sorry. Sa lahat po ng nandito, pakiusap po, wag niyong iboboto si Trapo at Trillanes kahit kailan. From Hazel AS, good evening, Mentong. Yes, umabot ako. Yay, umabot ako sa live. From Rain Cloud, malagay ng flag ng Pilipinas sa mga damit gaya ng mga Canadian para hindi mabiktima na racist at hate crime. Papa B, coffee. Mukhang may coffee shop ito. Sir, tanong lang po if ever Trapos Intay Diggs ay president. If ever tapos na yun. Tapos na si Tatay Digong siguro as president, may posible bang maaresto siya ng ICC? No possibility. No possibility. Yan talagang mga ginagawa po ng mga anti-Duterte propaganda. Walang posibilidad. Kahit na po yung isang controversial na Sudanese president, si Bashar, may arrest order na ang ICC. Walang sumunod na African country, bisita siya doon dito. Walang gustong mag-aresto, walang magawang ICC. Ito pa si Presidente Digong, wala namang kaso. Maraming daktak pa lang. At hindi magkakaroon ng kaso dahil hindi naman miyembro ang Pilipinas ng ICC. Nakapapayag ba yung mga hindi din miyembro ng ICC tulad ng China na kaibigan ng ating bansa? Yung Amerika, baka yung pang magtulak na magsulsul sa ICC. Pero yung Amerika din, sinanction yung ICC jurors, di ba? Kasi sinanction din ng mga Amerikanong tulad sila Pompeo. Anyway, Hazel Ayers, ewan ko, basta feeling ko may involved na dollars yung sa resulta ng Supreme Court. Marami pong mga posibilidad po dyan. If mali, pag nanalo si Trapo, 6 years lulubog ang Pilipinas. Mabuti kung lulubog lang, kung sumabog dahil sa magpapagamit po sa Estados Unidos itong si Trapo sa laban sa China at gagawing human shield ang Pilipinas. Si Ana Malindog, ang ating very energetic writer. Kasama na po natin right now. Good evening daw. Nice to be here, sabi niya. Imelda Galve, Johnny Ferreras, halatang-halata ang FDA pinapaboran ang Western big pharmas. Indirectly dinowngrade nilang Sinovac. Yung nga, Ayan, pag-usapan natin na yan.
Okay, and then let's move on down below. Yung article nga ni Ana Malindog, I think we included in our post. I don't know yet if it is included here. Si Giancarlos EY may sabi dito, ang rock, anong comment niyo sabi dito? Okay, and then yung ASEAN Post article din ni Ana Malindog, ating pinupush po, ano? And now here is Narda Niding La Cuesta. Hello po, maestro. Gandang gabi po. Mabuhay po kayo. God bless. Tonight will just be solo kasi nga si Kajos, ang ating technical volunteer sa technical operation natin, ay may examen. As usual, itong mga araw na to, maraming examen at may kailangan tapusin niya yung mga preparasyon hanggang midnight ata tonight, no? So hindi na po tayo nag-imbita ng mga kasama natin tulad last time si Rod Kapunan. Anyway, we will try to finish as early as possible before 6:30. Dapat 7:30 dapat matapos na tayo, baka 7:15. Yan ang targetin natin. So let's go to our first issue. Yung Pasig Mayor Vico Soto named as U.S. State Department's anti-corruption champion. So alagang-alaga na, you know, and marami pong mahusay na local government officials na wala namang publicity. Maybe ang ating gobyerno dapat may sariling survey sa mga syudad. Ano? There are over 2,000 cities and municipalities sa Pilipinas. Ano? Maghanap tayo. At hindi po yung mga foreigners ang pipili kung sinong magandang performance. Ano? Pati yung presidente, madalas in the past sila ang pumipili. Okay, ito yung tungkol sa February 25, may mga rally ba? Hanap ako ng hanap mong araw sa mga news item. Tawag ako ng mga dilawang mga kaibigan na dating sama sa EDSA 1. Wala pong makasabi na meron sila. Meron ako nakapasadahan na hindi ko na mabalikan trace back na post na meron daw misa si Father Robert Reyes. Ano? Pero hinanap ko ulit, hindi ko na makita. Suma total, wala talaga. Ano? At ito lang sa Garda World. Sino ba itong Garda World? We don't know, but itong nakita natin sa kakahanap natin. Ano? And rallies likely daw, no? Nationwide through February 25 to commemorate People Power Revolution anniversary. Siguro isang nakikita ko baka bukas mayroong magtitipon ilan dyan sa Pantayog, ano? Dyan sa EDSA Revolution Monument, dyan sa EDSA mismo, ano? Pero hindi po bilang na bilang siguro ang mga magpapakita. Okay, and susunod po, ito po yung post ni Ed J. Ramos David, doktor po sa Estados Unidos ba itong doktor na to? Pinadala po sa atin at umiikot na po sa social media po ito. A Filipino-American man died after police kneeled on his neck. He said, sabi ni Ramos, Dr. Ramos, "Please don't kill me." Quinto's mother reported, describing her son's last words. "I was there. I was watching. Nandun pala yung nanay. I trusted them and I thought they know what they're doing." Namatay. Family called 911 to help me. Angelo Quinto, a Filipino-American man. Police kneeled on his neck, causing unconsciousness. 3 days later, Angelo died. Police took a month to acknowledge his death but still won't release the cause of death. Something ain't right, sabi nitong post. So, ayan po, hindi lang po pala mga team yung nabibiktima. Ano? Ngayon, may isang Pilipino na. Now, tama nga sabi nung isang kasama natin na nag-comment, no? Pag Pilipinas, mga so-called na EJK and so on, inakalat sa buong mundo yung balita o pursue ng mga congressman at senador na Amerikano, yung sariling kanilang mga pulis, pinapalampas nila. Mabuti nga, it's now being called to attention, to our attention, to the world's attention through social media. Yung mga nakaraan.
Sa bagay, marami ng protesta ang ginawa ang mga itim, ano, pero marami ding mga itim naman na hindi naman pulis, ano, yung mga yagit na mga itim na nambibiktima din ng mga maraming Asyano. Nagkakabaliw na po ata talaga sa Estados Unidos dahil nga doon sa social conditions nila, yung divide between the super wealthy and the super poor, the homeless and so on, yung kakulangan ng social purpose sa buhay po nila, ang mga problemang obesity, opioid crisis po nila. Hindi po tulad ng China halimbawa. I'm sorry, it's true. China is such a well-organized society, ang taas ng moral, namumuhunan ng gobyerno sa tamang mga lugar, research and development sa siyensya, teknolohiya, kaya sila umunlad at nalalampasan nila yung mga dating sobrang malayo na sa kanila tulad ng Estados Unidos. Samantalang Estados Unidos, saan napupunta ang kanilang puhunan sa stock market, sa gera, sa drug trade. Ang infrastruktura ng US ay 20 years, 30 years behind China. China po ang nangunguna sa tren, mga bridges, mga roads, at lalabas na ng China ang kanilang unang passenger, large-scale passenger airline, and so on. Lahat talaga mababalik mo sa sistemang politikal. Yung sinasabi ng Amerika ng demokrasya na ilan lang talaga ang nakikinabang, o yung sinasabi na authoritarian na China pero lahat nakikinabang. Anong totoong demokrasya? Maglalabas po ako ng isang artikulo, na isang major article po na ang sasabihin ko po, hindi authoritarian ang China. Hindi authoritarian ng Vietnam. Ang totoong anyo ng kanilang lipunan ay communitarian. Komunidad, community. Hindi naman nag-solo desisyon si Xi Jinping. Walang isang Superman ang kayang patakbuhin ng 1.4 billion people sa ganyang kalawak na lupain bansa, sa ganyang daming problema at may hamon pa ng mga imperialista na nakasurround pa ang 800 mga base militar ng Amerikano na handang umatake pagka nakakita ng weakness po sa China. Wala pong isang Superman na kayang pamahalaan yung ganyang kalaki, complex na sitwasyon. At kung panoorin po ninyo, which I advise you to do if you have free time, go to YouTube at hanapin po yung series na isang Chinese movie, Qin, Q-I-N. Yung Qin po ang first emperor ng pinagkaisang China, the first emperor of the unified China. At makikita po ninyo kung paano magdesisyon. Or any of sa Netflix, meron din silang version ng Qin, Qin din, the Qin Dynasty. Mga 100 episodes yun. Yung sa YouTube, 72 episodes. Ang hari, emperor, I don't know kung may salitang emperor sa Tagalog, sa Pilipino. So, yung emperor po, may konseho, at yung mga counselors, naka-hilera, dalawang pila sa magkabila ng hall. At isa-isa po nagbibigay ng opinion, pananaw. Minsan, frustrated ang emperor. Bakit hindi siya makapagdesisyon dahil nag-aaway din yung mga counselors? Kailangan magkasundo. Consensus. O siyempre, darating sa puntos na kailangan magdesisyon ng emperor pero batay sa community consensus. Kaya communitarian, hindi authoritarian. And ito ang nawawala po sa pagkaintindi ng kanluran dito sa sistema natin. Kahit na yung ating barangay dati, yung sultan, yung dato, may council siya. Di ba?
And so we will try to correct that that notion, no? Na authoritarian, ganyan kasimple lang yan. Hindi po ganyan kasimple. Mahaba at complicated proseso ang decision making at action dyan sa China. Okay, si Jolito Argelius, ang gandang gabi, Mentong, kung BBM po kaya manalo, takeover po kaya niya ang tubig at kuryente, malamang, kapalagay ko, nandun naman ang orientasyon na eh. And paano sobra nagyabang US tumanggap ng immigrants. Kaya iyon, ikaw ng kano sa trabaho. Well, hindi naman siguro ganyan ang problema lang. No? Yung isa po, yung kasakiman ng mga korporasyong Amerikano. At hindi mo naman malalait o makakaila, how do you say it? You cannot deny the corporations their right to be greedy because they are built on greed ang mga korporasyon sa profit. Sobrang attractive po yung cheap labor ng China 50 years ago. At the same time, sobrang naglaway din ng Amerikano sa merkado ng China na napakalaki. Ang kapalit lang technology transfer. So nakinabang talaga naman ang mga American corporations at American consumers sa very cheap price ng produkto na gawa ng American company sa China. Pero ang China, tulad ni Marcos, yun din ang ginagawa ni Marcos, kayo mamuhunan kayo dito. Mag-transfer kayo ng technology. Pag 10, 20 years, siyempre, kayong magbebenta rin dito sa amin, magmimili kami. Pero dahan-dahan din kami matututo at gagawa din ng mga produktong ngayon. That's a fair exchange. Alam naman ng mga Amerikano yan eh. So, ayun. Pero ngayon, ang Amerika naman kumukuha ng immigrants pero only yung may dalang kapital, yung may dalang edukasyon na. Halimbawa, ang ating mga scientifico at physicist na pinag-aaral natin dito ng mga magulang o ng scholarship ng University of the Philippines. Tapos mag-i-immigrate sa Amerika, kaya Amerika nakinabang. Everything about America is of course for its own interest. At yung pagtanggap nila ng immigrants, may dahilan din yan, para sa interest nila. For a period of time, cheaper labor. A lot of imported capital sumasama po dyan, And then, yun lang, may contradiction doon sa mga policies nila. Na natural, pwedeng natin sabihin natural na contradiction dahil kapitalismo yan eh. May period na umuunlad ang kapitalismo. Nagkaroon lang ng competition galing sa Chinang kayang-kayang labanan Amerika. Yung Japan, naging competition din ng Amerika, pero nasupil ng Amerikano doon sa Plaza Accord. Sinabi nila sa Hapon, hindi pwede yung Japanese yen nyo, dapat i-revalue nyo para mahirapan ang export. So that forced Japan to bring their industries naman to Korea, Taiwan, Malaysia, and so on. Umuwi sa Pilipinas at Japan kasi marami tayong ngaw dito. Mas umunlad yung mga Taiwan at iba pa kaysa sa Pilipinas. Okay, it's a complicated history but I think we're getting along naman sa kaunawa nitong lahat ng mga. Florence Eknero, good evening, Mentong. By the way, si Maria Okoshi ng Japan nag-donate last Sunday ng 200 yen. I don't know if she will join us tonight, but please remind me, Kajos, to thank her again on Sunday. Si Jolito Argelius, kasama natin. Magandang gabi. May second message. Nabasa na din natin second message. Okay, let's go back to the issue. So ayan, itong kawawang Pilipino, kapwa Pilipino natin, Filipino-American. And ito po ang isang problema papaliwanag ko dito sa next item. Government to borrow 160 billion from local market in March. So sino makikinabang dito? Yung mga mayayaman natin na makakabili ng Philippine Treasury bonds, ang mga bankero na mayaman na nakikinabang naman sa ating central bank dahil mga pautang ng central bank sa mga bangko,
Sila naman ang mamimili ng iuutang na bonds ng gobyerno. Now, ito po ang hindi maganda sa sistema natin ngayon. And ito ay dulot din ng pagbabago ng konstitusyon natin sa EDSA matapos ang EDSA 1 na nakontrol po ng mga bankero ang ating monetary board at ang monetary system po natin. Samantalang ang totoo po, kung tayo nasa China, kung China tayo, ang gobyerno nag-iimprenta ng pera. Bakit siya mangungutang pa sa iba? Ganyan din po sa Amerika. Nangungutang ang gobyerno ng Amerikano sa mga bangko nila. Ang pinanggagalingan naman dolyares ng mga bangko ay ang gobyerno ng US. Yan, I wanted to point that out to you. And so, because of this system, talagang walang talo po ang mga bankero. And sino naman ang nagpopondo ng gobyerno natin? Tayong mga taxpayer. Di ba? And let's move on. It's already actually 6:45 or 6:46. Ito na yung survey, yung survey ng Okta. Sino ba ang Okta Research? Alam po ninyo, yung ibang mga research group, kilala na natin. Yung mga traditional na alam na natin yung mga malilikot na survey nila, yung SWS, pagka sa politika, SWS, Pulse Asia, kilala na natin, mayroong mga bias yan, so it's easy to analyze. Meron yung isang kay Maria na alam natin sa sariling interest din sa political interest niya, magamit para sa pagsasakay sa politika ng isang politiko. Tulad nung huling halalan, Binay siya at mga surveys niya ay pabor kay Binay. And then itong huli, yung kanyang survey sa Manila kay Isko, kaya siya nanalo si Isko sa tulong ng oligarch na si Rason. Ngayon siya ay presidente ng University of Manila. Itong Okta, sino ba to? Kasi sa analysis natin ng mga lineup dito, alam natin, nakikita ko na ang talagang target na gusto nilang iangat ay si Po. No way na si Po ay aangat kay Pacquiao o kay Bongbong. Kay Isko, pwedeng sakyan pa na ahead pa si Po kay Isko. I don't know. But kung mag-survey po tayo with the names given, ito, name recall lang, alam na natin kung sinong ahead. And si Isko naman sa probinsya, hindi naman tulad sa Metro Manila o Manila, kilalang-kilala. Sa mga probinsya, hindi naman ganyang kakilala yan. So, depende yan sa mga plano nitong Okta. Now, did a little checking and ito pala ang Okta. Board of Directors ng Okta, 18 individuals that represent Orange County. Anong Orange County? From what I know of Orange County, it is a county in the state of California in the USA. Now, hindi pa ako 100% sure na ito. Baka may local Okta na gumamit ng pangalan ng Okta. Kanina hanap ng mga sources sa internet. Ito lang talaga ang nakikita ko. So at this point, I'm assuming this is the group. It's an American group. 17 board members govern Okta with the Caltrans District Director serving the 18th member of the ex-officio in an ex-officio capacity. So marami pong mga nakalagay dito sa website nila, agendas, strategic initiatives, 2021, and so on. And so nagtataka ako bakit kung ito nga, ang Okta na sinasabi nitong Okta survey, bakit sila biglang magsasurvey dito sa Pilipinas? Yung Amerikanong kandidato, si Po. Well, anyway, we will continue to report on this and update kung in the 0.0001% na posibilidad na hindi pala ito yung Okta na ditong nagsasurvey, I will also report to you. Okay.
Now, tungkol na sa vaccines, which is the talk of the town, the talk of the world, vaccine na po. May yung column ko na lalabas sa Sovereign PH, no? Yes, sa Sovereign PH, kasi meron pa din tayong column sa PNA website. Sabi natin, itong pangako ni Presidente Xi Jinping noong Mayo, noong nakaraang taon 2020, ay natutupad na. Una-una sabi ni Presidente Xi Jinping nung pagkakataong yun na kanyang hinarap through virtual conferencing ang United Nations WHO General Assembly. Pinangako niya na ang China ay ibibigay ang kanilang vaccine paghanda na global public good. Ibig sabihin, maliit na maliit kung meron man na tubo o walang tubo, kundi yung cost, no? Para sa mga bansang nangangailangan, yung mga mahirap na bansa. At madi-deliver nila pagkahanda na. Ay malinaw po na nadi-deliver po nila yung kanilang pinapangako. Sinabi nila noon, February 23, dumating nga po, nandito na po at sabi po ng tinatawan na na-interview po sa Philippine media ng Sinovac, I think through Zoom. Sabi nung representative, si Helen Yang, actually the products are already there, meaning in Manila here. We are managing the procedures of making the delivery and we will expect Philippines will be one of the important countries we're going to supply the products. Sinovac General Manager Helen Yang said in an interview over ABS-CBN News Channel. So ayan po. At sinabi ko nga doon binalikan ko yung history ng mga pangako ng China. Sabi ko, mga pangako ng China na-deliver. Kasi ang mga leaders po ng China today are ideological, meaning sila ay namumove ng ideas. Kaya ang ideas po ay lumalabas sa tao sa pamamagitan ng salita. Kaya mahalaga po ang salita. Yung ating laging naririnig mga nakakatanda po sa atin or in the older times, no? Palabra de honor. Madalang ko na marinig ngayon, lalo-lalo sa mga politiko, palabra de honor. Narinig ko lang yun nung nag-aaway si Cayetano at Velasco doon sa posisyon ng congressional leadership. Now, sobrang maraming propaganda galing sa kanluran at mga amboys dito sa Pilipinas about the greatness of Pfizer and Moderna daw. Or even yung AstraZeneca. But actually, wala po. Lahat po, whether US, Europe, or even Chinese or Russians, wala pa pong nakakabuo ng full data ng phase 3 trials. Kasi umaabot po ng 2-3 taon po yan. At least 2 more years from today. Ganyang ka-metikuloso po yung proseso. Minamadali lang lahat na ito kasi nga meron tayong global pandemic crisis. And alam naman natin, tanggap ko rin, kailangan ng vaccine. At ako'y nag-volunteer, nag-public announcement na ako'y magpapasaksak ng Sinovac. At tuwan-tuwa ako nung naulat na binigyan na ng FDA natin ng EUA, Emergency Use Authorization. Ang problema sa ginawa ng FDA natin dito, pinagbawal sa 59-year-old and above 59-year-old, meaning 60 years old and above, magsa-17 na ako. Gustong-gusto ko po naman mapakita na ako handang-handang magpasaksak dahil very safe po yung inactivated virus vaccine. At bawal din for below 18. Safe na ito eh. Hindi natin maiwasan pagsuspetsa na meron doon sa vaccine panel po natin na pro-Western vaccine. Hindi naman masama yun kasi marami po diyang mga doktor at eksperto matagal na pinopondohan ng Western pharmaceuticals. Well, on the one hand, we can say it's not good. On the other hand, they will say, wala naman, hindi naman naapektuhan ng
nagpo-pondo sa amin eh. Well, we can accept that or we can reject that. But the fact is, yung mga nag-aanunsyo ng 95% effectivity ng Pfizer, Moderna, and so on, hindi pa rin buo ang data niyan at talagang may lumalabas pa ngayon ng mga data na it's lower than 95. Merong 87, merong 65, ano, iba-ibang mga ano. Tapos meron doon sa South Africa na hindi daw tumatalab sa at 10% level lang yung bagong South African mutation, yung Pfizer. And so maraming iba't ibang mga data na may mga graphs, kino-compare, lahat. Malilito lang ang tao, madidismaya lang ang tao. Ang sundan lang po natin yung patakaran na ginawa ng WHO at ng FDA mismo ng Amerika na iba't ibang mga bansa. FDA na 50% efficacy ang threshold. And up to now, kung talagang kausap ay eksperto, ay sinasabi nila kahit Pfizer, Moderna, hindi pa tapos yung rating po niyan. Kaya nagugulat yung iba. Bakit yung sinasabi ni Dr. Lulu Bravo, na head ng Philippine Medical Association, lahat yan tanggap kasi above 50% efficacy kahit Sinovac and so. Ang totoo po, yung Sinovac, sa kanilang mga trials, unang-una, Sinovac lang ang sinubukan sa mga frontliners talaga, high risk sa Brazil. Hindi naman nagturok for special study yung Pfizer at Moderna sa mga frontliners. General population lang sila. Yung mga doktor, yung mga nurses, ang siyang humaharap sa mga pasyenteng may sakit na talaga. Yan ang tinesting sa Brazil. At ang resulta sa Brazil, kahit ang tinetesting nila, yung bakuna, ay sa mga frontliners, 100% po hindi tatamaan ng severe, yung matinding COVID-19 at hindi ma-hospitalize. 100%. 80% hindi tatamaan ng kahit na mild. So may 20% pwedeng magkakalagnat, ano, pero hindi na hospital kasi 100% nga walang na-hospital. But ang general, 50%, 50.4% efficacy kasi kahit na yung mga nagkaroon ng counting symptoms lang, basta nag-test positive, ano, halimbawa, may counting lagnat lang pero tuloy-tuloy naman na normal ang buhay. So maraming level ang effectivity. And yan ang hindi ginawa ng Pfizer at Moderna. General population lang sila. Anunsyo lang at marami pang init sa puwera doon sa kanilang konsiderasyon. Dahil yung ibang mga nasa trial, sabi masakit ang ulo, umiinom ng gamot, yun nakaka-impluwensya doon sa resulta. So maraming question at talagang ang question po ay galing sa professional journal, British Medical Journal, BMJ, na si Peter Doshi. Hindi naman ako magsasalita kung wala akong basayan. Mapapahiya lang ako kung balikan ako. Diba? And so, ayan po. Actually, I saw 2 or 3. Yung iba hindi ko na tinandaan kasi at least ito talagang merong institutional background ditong si Peter Doshi. But I already reported this in many of our discussions before. No? And of course, si Tulfo, merong mga ulat ngayon na sabi niya nagpaturok na siya ng Sinopharm, ano, parang ang side effect lang ay parang Viagra daw yung pangalawang dose. Ewan ko lang kung seryoso na yun. Dahil sabi ni Tulfo, balak niya maging distributor ng Sinopharm dito. That's another story. And ito, dinagdag po ni Ka Joso sa ating no? Pfizer dose 85% effective after 2 to 4 weeks says study. So yan, 85% lang. Iba-iba po Inquirer pala yan. No? Yung kay Peter Doshi, yan, nasa tabi. No? 95 effective vaccines. We need more details and the raw data. Actually, hindi pa lumalabas yung raw data ng Pfizer.
And so, yan, to be objective, this is the way we should go, di ba? Okay, let me go back to our regular, ano ba tayo? Dito. Okay. One is it? Is this the one? Hindi. Nasaan mo ba? Ito, no? Okay, so Sinovac is hindi lang according to Chinese Embassy, silang naglagay lang po din sa Facebook page nila, pero sa CNN po, ang interview, dyan po si yung marketing chief ng Sinovac. Sinovac, our vaccine is the only one tested on healthcare workers. So mabuti naka-clarify din ito. Ang totoo naman, yung mga excited na dalhin na po ang Pfizer, Moderna, AstraZeneca. Yung AstraZeneca, ang huling ulat po ngayong hapon nabigyan na ng emergency use authorization ng ating FDA. No? Pero hindi natin alam kung darating ba, kailan ba darating talaga yung maramihan. Alam ko may AstraZeneca pumapasok na dito through private channels. No? Naalokan na po ang misis ko ng kanyang kaklase, college, may-ari ng Unilab ng AstraZeneca. Kaming dalawa daw, libre. Sabi ko, kahit na baka ako, maghihintay ako. So, itong mga Western producers puro short sa supply po dahil in-order na ng Amerika, Europa ang mga vaccines nila. Hindi maka-deliver po ng lahat ng mga commitments sila. So, ang US humingi na sa Russia at sa ibang mga reports sa China. Iko-competition pa tayo itong mga kanluran. But anyway, let's move on. Ito na mga dagdag na balita po. China's popularity in Africa is the top. And ito ulat pa ng American magazine Newsweek. China delighted to see it tops US in popularity in Arab countries. Ito po ang ilang mga puntos from the Princeton University's Michael Robbins, director of the Arab Barometer, who made the survey. China is viewed favorably by half or more in 3 countries: Algeria 60%, Morocco 52%, Tunisia 50%, while a third or more have a positive view in Lebanon 43%, Jordan 35%, and Libya 34%. By comparison, fewer than one-third, have a favorable view of the US in all 6 countries, ranging from a high, pinakamataasan ng US 28% in Morocco, and low 14% in Libya. So I think, of course, Asia, mas maganda rin ang tingin na sa China, lalo na matapos ng pagpirma ng RCEP, Regional Comprehensive Economic Partnership. And so nagbabago na naman ang ihip ng hangin, and dahil sa mga huling pakita po ni President Biden sa Estados Unidos na dahan-dahan po siyang makikipag-areglo ulit sa China, may kompetisyon pero magalang na relasyon at patuloy na usapan at kooperasyon sa climate change at ilang mga bagay. Sa Xinjiang, sinabi niya, yan ay ibang standard lang talaga sa China. Although ang ulat ng ibang American press, tinutuligsan niya ang China sa Xinjiang human rights. At yung sinabi niya din, talagang sinabi naman niya na ibang norm lang ng China. Kasi sa China, merong maraming mga Xinjiang na mga walang skills para sa trabaho, walang education, pinapasok sa mga educational institutions, dinodormitory, pinapakain doon, binibigyan ng sewing training, computer training, dancing, whatever training, para paglabas talagang may hanap buhay kaagad na maibibigay. Kasi yan naman ang ugat ng terorismo, yung kahirapan ng mga pamilya. At kaunting udyok lang, kaunting bayad lang, pwede nang maging terorista. And sabi nga ng mga Muslim countries mismo na nabisita na ang Xinjiang, ang kalaban naman ng China ay yung mga ISIS, yung mga Al-Qaeda, yung mga ganyan, nakalaban din ng mga Arab countries. Yung mga Wahhabis and so on.
So, walang problema sa Muslim countries. Bakit sa Canada, Britannia, US, ang problema ng China about Xinjiang? Kasi propaganda lang po yan. Ang Taiwan din po, may bagong Mainland Affairs Council Chief at nagsesenyales na magbabago na rin yung kanilang patakaran kaugnay ang Beijing. Sabi ng mga analysts, si Chu Tai-san, who is seen as a moderate, said he hoped the two sides could move forward towards exchanges based on pragmatism, maging practical at hindi ideological. Analysts see the appointment as a response to signs from the Biden administration in an effort to ease tensions. So mabuti po yan sa Pilipinas, basta sa Asia, basta mga tensyon ay humuhupa, maganda po sa atin yan dahil tayo ay dapat makabalik na po sa ating proyekto para sa prosperidad ng bansa at ng buong rehiyon po natin. Gusto ko na nga magtanim ng avocado para ma-export sa China. Pinya, kung anong pwede po doon sa Bataan. Ang problema, hindi tulad ng Mindanao, maraming ulan dito sa Bataan. Mahaba ang dry season. At nasa bundok, ang hirap ng tubig. And tulad po ng Canada na gustong pahirapan ang China dito sa Winter Olympics sa 2022 next year. And siyempre ang China basta't magkaroon ng Olympics en grande po yan, napapabilib ang mundo para lang ma-storbo ang imahe ng China dito sa Winter Olympics. Canadian lawmakers vote to declare China is committing genocide, but Justin Trudeau, their prime minister, and their whole cabinet abstained, hindi bumoto. So anong kahulugan po noon? Hindi po talaga ito totoo po itong mga ginagawa ng mga legislators po ng Canada. Para lang may laman ang anti-China propaganda for the meantime. Pero bakit mag-abstain ng Prime Minister at ang kabinete? Kasi gusto pa rin nilang manatili ang pag-ugnayan sa China. Hey, that's our last item for tonight. I thought I had prepared too much again kasi yung ating volunteer technician will have to be okay. And meron pa din akong ibang naihanda. Yung mga artikulo ni Ana Rosario Malindog Uy is Philippines better off without the VFA EDCA or not? Yan po ay mababasa po niyo yung buo na mahusay na pagsusulat po with all the information necessary for you to understand the issues. Sa sovereignph.com. Madali po ma-search po yan sa internet. And isa pa po, yung artikulo po, meron na ba lumabas na yung okay, yung artikulo ko ay nasa Sovereign PH po tungkol naman sa Chinese economy, anyway, we had it prepared. Nahanap ni Diyos. Anyway, hindi na bale. We'll discuss it again on Sunday. We will have a new now inihahanda po ni Ka Joshua yung video tungkol sa Fort Detrick kasi napalabas po namin ito nung linggo. Baka yung iba sa inyo hindi pa napapanood po ito. It's very important to watch. But in the meantime, let's go back to some of the comments from Narda ni La Cuesta. Maestro, tanong ko lang po kung halimbawang matapos na ang termino ng Pangulo natin, maaari pa rin ba siyang tumakbo muli bilang isang Pangulo? Hindi na po, ayon sa ating saligang batas, one term lang po tayo 6 years, one term of 6 years. Dati 4-year term para tulad sa Estados Unidos pero two elections, no? One re-election, one term and one re-election. Pero pati yun binago, kinuwang one term 6 years. And from Jolito Arguelles Mentong, bilang
sa taga-subaybay ninyo, madadagdagan ng isang araw ang programa ninyo. Salamat po at naway lumawig pa ang programa ninyo. Actually, may request po tayo kay Ginoong Martin Andana ng tigkakalahating oras sa RP1 every morning sana. No? Hindi naman tinanggi pero wala pang programa. Hinihintay po natin. Ibig sabihin, baka sakaling magkaroon po tayo ng daily half hour sa umaga. And siguro po dapat ang survey mga 3 milyon ang tatanungin iyon kaysa hindi yung 1,200 respondent lang para kapani-paniwala naman. Ano? And then from Juliet Camaro, mabuhay. At dito naman sa YouTube, nasaan na ba tayo kanina? Si Arnold Hoson, good day, kamentong dito kami sa UAE, more than 4 million na ang nabasa na natin yan. Chef Mali, basa na din natin. Hazel Ayes, Chef Mali, pag nanalo si Trapo, nabasa na rin natin yan. Okay, and so, I think that's it. We're ready for our video. I think mga 5 minutes lang ang video, no? So enjoy yourselves, tama-tama pagkatapos yan 7:15 or 7:16, 7:17 and just in our target para makapagbalik na din po si Kadyo sa kanyang pag-review para sa examen niya. Maraming salamat po for this episode of February 24. We'll be together again next week, next Wednesday, and then join us on Sunday if you can, and other programs on YouTube and FB. Have a good week ahead of you and keep studying and thinking with power things. Almost 2 years later, after the shutdown of Army Lab, we are again here at Fort Detrick. A small one-man operation airport opened in the area of Frederick, Maryland in 1938 is now a sprawling campus of brick government buildings outside Frederick, Maryland, located an hour's drive north of Washington, D.C. On its premises was a lab running where scientists developed germ weapons, vaccines, drugs, diagnostics. The first hot scandal broke out in 1968 when in the state of Utah were tested bombs with brucellosis, a bacterium that can lead to fever and influenza-like sickness. In August 2019, its deadly germ research operations were abruptly shut down following serious safety violations, in particular relating to the disposal of dangerous materials. Although many projects are on hold now, scientists and other employees are continuing to work. Now I'm at the Green Spring Village, close to the senior home, just 10 miles from the U.S. capital, Washington, D.C. According to the Washington Post article, it was here where 5 residents have died following an outbreak of respiratory illness that began in the summer 2019. The complex includes a fairly huge area, and this is the home for many elderly people in America. We tried to get in and talk to the residents, but we have seen the fence, the guard at the checkpoint, and the gate on our way. The access to the Green Spring territory must be approved by administration, or someone who lives here may let you in. We sent a letter to the Green Spring administration with a request to allow us to visit the place, having explained that we make a short news coverage about the life of the Green Spring Village community. However, our request was declined because they were not interested to participate at this time. Moving forward, we were able
to find an elderly couple living in this community and tried interviewing them directly. After they had heard about the questions, they immediately declined to comment on this topic. Then we reached out to an expert living near the Green Spring village looking for his comments on this topic. But even then, the denial was watching for us. Almost 2 years later, after the shutdown of Army Lop, we are again here at Fort Detrick. A small one-man operation airport opened in the area of Frederick, Maryland in 1938 is now a sprawling campus of brick government buildings outside Frederick, Maryland, located an hour's drive north of Washington, D.C. On its premises was a lab running where scientists developed germ weapons, vaccines, drugs, diagnostics. The first hot scandal broke out in 1968 when in the state of Utah were tested bombs with brucellosis, a bacterium that can lead to fever and influenza-like sickness. In August 2019, its deadly germ research operations were abruptly shut down following serious safety violations, in particular relating to the disposal of dangerous materials. Although many projects are on hold now, scientists and other employees are continuing to work. Now I'm at the Green Spring village, close to the senior home, just 10 miles from the U.S. capital, Washington, D.C. According to the Washington Post article, it was here where 5 residents have died following an outbreak of respiratory illness that began in the summer 2019. The complex includes a fairly huge area, and this is the home for many elderly people in America. We tried to get in and talk to the residents, but we have seen the fence, the guard at the checkpoint, and the gate on our way. The access to the Green Spring territory must be approved by administration, or someone who lives here may let you in. We sent a letter to the Green Spring administration with a request to allow us to visit the place, having explained that we make a short news coverage about the life of the Green Spring village community. However, our request was declined because they were not interested to participate at this time. Moving forward, we were able to find an elderly couple living in this community and tried interviewing them directly. After they had heard about the questions, they immediately declined to comment on this topic. Then we reached out to an expert living near the Green Spring village looking for his comments on this topic. But even then, the denial was watching for us.